sagudahin nga ti surat ni pagayam nga isagani, Dear Manong Nemi. Simple laing tarapaap ko iti biyag, Manong Nemi. Nawampay bugbugto nga kaanak, ngam nasapaak nga noolila iti ama, ket nilalayng nanang iti kadua. Idubingak, Manong Nemi, dinisiplinan ak ni nanang, nagtungpalak met. Nagraduarak ti elementarya, king gati high school. Ngayagbasa ako niti college, Manong Nemi, kinunakanyak ni nanang, anak. Uri no si Siak. Kan si kamit lang mismo ti mga sakad di panagbasa. Nagbasa ka. Ta, parang tumitlag ang kareta nga adal. Takas ti kung namin nga naganak nga awan ti sabalik ang runan nga may patawid mi kada kayong anak. Nus ang nga ti adal. Awan ti pagdanagan nyo nanang. Aramidag ti amin tapno makapagturpusak. No pa'y awan mati mako nakatrabaho yo, nadiagang katlang ti ikan nga mapanyo susur. Kan si kapay Tanagagat ka mat nga kalap, adamat bukod mga ornong. Uwan, Manong Nemi, taga-igidak ti baybay, kad awan ti sa balik ang runan nga pagsapulan, dagiti agindag dito inusangat ti panagkalap, panagpasada ti tricycle, panagkarpintero, kan dagiti adda bangkag, kan talon na, panagtalon. Saan ko nga napuutan pa, di tatang, taway sa kano palang titawan ko, idi tinaawawa isuna iti baybay, tamay sa mangalap di tatang. Iti kaadna ko niti college, Manong Nemi, second year college sa kidin, iti kursok nga Marine Engineering. Dito matang nga nagsabat ti dalam mi kini Laila. Ni Laila, Manong Nemi, nga nagkrasak met nga dagos ken kuana. Yung karik ini tibagay nga sa anak to nga makinubnubya. Gabutamok nga reta nga panakinubya. Kadi so ti mang tunday itanyaman nga rapap. Takon-hakon. Oray no liklikam kuma time irik no kawitan ka kuma ngem no ti irik ti kumasidag iti kawitan. Dikat kahit nga asawan, ngawan sa baling aramidan di kawitan, na di mang tuktok, iti dahit nga irik. Nilay lang Manong Nemi tinangtad ti motibo, kung nangarod na gati padak, ng estudyante nga lalaki. Nasurte ka bro, sikat ti kayat ni Laila. Ado kami nga crush ka nag-aram kang kuhana, ngam sika ka no ti kayat na. Tsak mat kayat. Uy? Di mo kayat ni Laila? Ang isot kapipindasan dito yung universidad. Jack pa kayat ni makinig girlfriend. Dito kahit ko sa word. Ngam crush mo. Asisunan ko matasan ng crush kang kuhana. Nagpintas. Isungarot ti kapipintasan dito yung universidad. Marong Nemi adu di kita agar-aram kini Laila nga adda mabalin na. Di kotse. Kinamumlatan nga talagang adda mabalin na. Din to ta siyak, kamay saklang nga gagahangin nga mangalap nga tagaigid ti baybay. Ano saan ako nga panagkalap no kasta nga bakasyon. Sabado kin Domingo, awanan ti maited pa ni nanang kanyak nga allowance ko iti makalawas. Yan tayo na akong Manong Nemi, numasadag ti irik iti kawitan, anyat aramidan ti kawitan. Ididamo likliklikak. Ngamidikuan, saan ko nga maliklikan kapot akunan? Mapalingat ang kasalita tayo sakali. Laila, abi ngamin, si ka man pala ti lalaki magliklikan niya. Idin to tadi kita dado mga lalaki kit. Kumamkamad na kanya. Abi ngamin, ano nga pa dinakras? Ako pa'y panahon ko nga maka maadalan ti girlfriend. To, nagloko kan. Hindi adak ti high school, ada girlfriend, boyfriend ko. Na may kamanuak kas pagarigan. Api ko mga saludsudem. Man, imerienda anak man da. Awan kwartak, di siyak ti tayo. Nagasgasat ka. Siyak pa yun nga mabahay ti mga imerienda ken ka.
Manong nemi tao ak, lalaki ak. Asino ko matisaan nga masulisog. Merienda, lunch, ito kuhan, agawisan manong nemi ni Laila, nga saan kami nga masumsumay kiti klase mi, tamapangkam ka no, agbuhi ti sine. Nangrugrugan na ti sine manong nemi. Sa sino ko matisaan nga masulisog ka talaga kini Laila. Nagpindas ti pamagina, naglinis, nagbanglo, nakaimimas, nganutnutan na namnaman, di kitinabara nga bibig na manong nemi. Kaya madlaw ko idin nga dan experience na. Saan nga virgin ko na, tinakim ko. Ito naglaing nga gawa manong nemi. Isubet at da idin ang chansing nga karawa. Nagtungbalan na manong nemi sa anang iti uneg ti sine, no di kat adda kami iti uneg ti may sa kwarto iti hotel. Mapaspasama ken ti kunada nga feelings manong nemi. When game na game ni Laila manong nemi. Talagang agmao yung laingan ti lalaki no saan napatutupano no patulan. Teko na da manong nemi nga makamauyong ti pamagina iti kinalabsat na ti kinimas. So nga sangko na tong palti karik kininanang manong nemi. Tayo di tamalmalpasin ti may kaduang semestre iti kaadak iti second year college. Humay nakmatendandanunin ni Laila no kasta bakasyon dito'y lugar mi. Banag nga pagmarmario Josepa ni nanang manong nemi. Asino na to'y kaduam? Ha? Nangyawid ka magtan di babae. Nang ni Laila, girlfriend ko. Ay susapoya. Sa inyawid mo pa yan? Si Morde. Kahit nakarutumay dito balay. Na naroon na idibagak nga taga-igidak ti baybay. Kaya nang itan. Nagtartarayan nga napan iti baybay abis mo. Sige nang, sukatang labit sa ako mapatnadunan ni Laila. Manong nemi nagbarinak baten nga napanakkel, very proud ak baten nga mangyam amo kini Laila, kadagiti umaribongbong nga padak nga lalaki. Sagani, girlfriend mo? Obvious ba? Wow, naggasat kan. Ay, hi. Naglapsat ti boyfriend, ay girlfriend mo. Sagani. Ni Juju manong nemi nga kabaranggaya kad kadua ka mapanagkalkalap iti may sa nga napresyar ken umapapal ka niya. Danadana ka no ti girlfriend nakas kini Laila. Ngiti kaadanan iti lugar mi manong nemi di nga malem nga panagawid mi pagpampantasyanen di pada kalalaki so. Nang ro na lang aro din iti napan nagsukat ini kat na pantalon na kat nag-short nga nag-sleeveless nagpagnapag na iti igid ti baybay. Tapi nga stat arawatan. Ka talaga naka-short ak no ka nadakon ti balay. Naka-sleeveless ak. Diyan lang arawatek kabudjis ko hala di arawatek ito ya. Kaslamong la irang dantay pagpabuyat ipintas mo. Apay, nagiman ka. Awan di sa baling kikukuha kanya sa ganin no sanga si ka. Ngam saan naksama ta kayat ni nanang mo. Kayat na ka ni nanang. Ngam saan na pala kayat nga makiboy girlfriend ka. Wala tagbasbasak pa lang. Ano ko mati problema? Or mang paglib intan. Manong nemi siyempre dimteng tinabi iti pa mismo nga igit ti baybay. Talagang ihawid ko kumang diyan balay ko naking kuha nang dito eh. Wala nga nakapatpatak dito eh. Awang pulos lingad ta. Sino ko man eh. Agbuya ka data. Nasipngat man. Nakalingad tamat iti ato nagtibang ka. Amuklatan manong naming ado di kita agar arudok ng maiksirip. Diyak kumakayat ng talagang mahilig dito kadoa. So nga mismo, manong naming itinabaw, uno-uneg, tibangka, di motor, nga naisanglad. Iti mismo manong naming nga nabaw kinuneg na. Amuklatay din manong naming nga saan lang sisyak, iti makakit-kita. Saan lang nga nagidibituin nga naruay, narnooy, titangatang, manunemi ti makasaksaksi ka dahat. Hindi ako nakon, ti kinagtutubo, karugso.
Karugsumi manong naming agpadpada kini Layla. Kabigatan na manong nami may nakinawis ni Jojo. Sa kani, napinasit at managkalap Yung sagana mo ti pagkalap ta. Owen, sunalaing ta. Abay, pagkatawa ka. Baka mamalas na yung buyak drabi. Loko ka, Jojo Napia lang sang magatang meta si Kawit. Kaya nang arti ng Bram. Gagangay mumlatan. Manang ano hantang malas. Maring nagbuenas na pa nagkalap. Kinunakmet manong nemi. Ngayon nagbuenas kami karedi nga aldaw. Na nakasapsapa kami manong nemi asim malog. Alas 11 sumangat kami nga adun tinaalam mi manong nemi. Ado ti kimpet manong nemi nga ikan, iti impakat mi, ti palned mi, iti labas ti tangrib. Sakpela in rapid met, nagpana manong nemi. Kahit kasama ko na itiragsak manong nemi ni Layla, hindi makita na dagiti nakalapan mi. Nakatutok, temating ni Layla kadagiti ikan, ikarkargami ti mangyera manong nemi. Yan ito ta nakatutok met ni Jojo, di kiti matana, di pagkabuklan ni Layla. Hoy, ay, kitaim na tayo kaan. Ngay kargamin ta palanggana. Tamanyera, sa bali matigit kita. Naglabsa talaga ni Layla siya. Loko pag-imagine naman ti girlfriend ko. Magore ka mare. Isunto ko tat maasawam. Kaya inusot kagasat ko pagkidingasan. No siyak ti si ka, hamong isoseryosan na nga babae. Baka yung dumaumaan na ka. Sumapol doon sa bali. Kasta ti panangkitam, pananghusgam king kuha na. Kasla-asta Baka no da, makurso na daan na dito lugar tayo. Baka damang sukot kang ka. Manong nemi ito tumapog kami iti may kadlo nga tawon iti panaggabasa iti kolehyo umuna nga semestre iti baga kanyak ni Layla. So gani, ito problema ta. Ano problema ta? Pasiko ka. Masiko ka? Oyen. Siya ka di madlat naman na. Loko sino ko ma? Di iyawid kan sa di balay. Sarte mo nagbasat, sakti bang itulit pa nagbasak. Saan nga dahi na ibagak. Tulungan nak ti magastos. Tapay. Para greg ko Di ka lagbot nga mga ibagat kasta. Kako. Dahil dino ka tipidwa ko nga para greg. Dahil ito solusyon na. Tulungan nak lang. Korang ti kwartak. Layla, saan mo para Greg? Tanda ka tikit mo. Anak tarita. Dak kalabasol kinapod Diyos ti pangpanggapim. Tanya nga tikayat mo. Ihawid kan siya di ba na tapos ka sa takit. Ipas ngayon mo sa jay. Ipas mo. Ikasar ka no kayat mo. Dak pa'y kayat ti makiasawa. Sa mo para Greg, please. Agbutang kinapod Diyos. Kasi nga Rod, diya kahit nga mamunti amin, dagiti parents ko. Agbakasyon ka sa diya balay. Sadya ka. Kaya anong arti baga ka dagiti parents ko. Makamukan. Para Greg ko, saan nga mabalin? Agbutang ka kinapod Diyos. Agpakaasyak kang Layla. Anak tareta, bunga tinagragsakan ta. Inayat ka, bunga ti ayat tareta. Saan ka ba't nga inayat? Hanya? Ito klaseng mga babae. Basta para Greg ko, saan ko nakmat? Iyawid ka sa diya balay. Sa diya mo, ngakargain. Inawan ti anak ta. Sa Jemon itong ipasngay. Kalbasan na. Kat ora ibatan to na.
No, di mo kaya na talaga maamunta nga naganak kabalasang. Manong nemi baglaki din ta na anugot, imanugot, kad naalukoy ko ni Laila. Iso nga gawid kami dito'y balay, manong nemi, adan awit ng arwaten na. Agmarmaryo sa manin ni nanang. Ito ka sa dito, ya? Isa ka ni. Nang masikog ni Laila. Anya? Dito'y na. Kadito'y na itong ipas nga iti anak mi. Nagasawa ka nga din na oras at nakabalik sa college. Awan ti pagtanakan nyo nang no ikaring na saan ka magtuloy nagbasa. Sa bali mo tinsangpot mo loko, sabat nga diploma, babae mo na masikog. Inring Pasko manong nemi iti third year college. Nagtali na admit ni Laila dito balay, kadwa ni Nanang, numapagproblema ni Nanang. Tasadot ka no manong nemi ni Laila. Ultimo pantina ket labaan ni Nanang. Saan ka nung nga naruang namin itirikat manong nemi. Dinalpasan manong nemi, third year college ko, isumit na ti panang ipasangay ni Laila at may isang, wow, naglapsat ng ubi nga babae manong nemi. Babae ta anak ta. Kasi na naman ta. Hindi pa ultrasound ka. Manuping ang lawas. Sakbang pumanaw ko dito eh. Apay pa lang nga pumanaw ka. O, anti kasto nga tulag. Nagtalin na edak dito denam. Dito denayo. Pamanang nga ron. Di ka awit akong sadya balay. Nalpasin di ba nagbakasyon ko. Gasta di bagam ka naging parents mo. Barang maituloy ko matlatag-basa. Sa mong ipaina, ti bagim, iti anak ta. Ano na ipaina? Kahit ko hindi pa Greg, ngayon nagpagpakaasi ka ngayon ko, tapno ibatik to dito. Awan ti patiging ka ti anak mo. Ti anak ta. Ti dito imat. Di mo ka din mawatan. Nga no saan nga gapukin ka, narigreg ko ma. Sige. Kasano nga rod, kano to't pa nagkasarta? Tapi ko may ikasar na. At agatulang nagkasawa ta? Ito ka mawatan, Laila. Nagrigat ka makawawatan na yan. Jack, kaya't pa iti makiasawa o bingak pa'y. Ato pala ang ambisyon ko, kahit ko pa ag-abroad. Paparam dya abroad. Basta. Naayo manong nemi ni Nanang kani Mika. Ta Mika itimpanagan ko ti anak ko. Kahit makalawas laing manong nemi nga tinanggad ni Laila ti panaganak na pimanawin. Manong nemi di na pulos pinagtaraon ti anak mi iti barukong na. Kat kakaasin ni Nanang manong nemi ng tagibi kini Mika. Ay na, kasladyak pala mamati ka na nga klase na nga tao na nga babae. Basta lata impultit nan, binaybayaan nan. Nanang, kas na ko na ngano saan ang nagpakpakasikan ko na. Pinarigrig na ko ma. Tati anak ko ma, iti may kadua nga parigrig na. Naglo, tila masarsara kang mababae sa kaisagani. Akim, nagkakikit anak ko na nga. Ay, napintas. Siyempre, napintas mo ti inana. Ang santo akas ti inana, ti klase na nga babae na ito. Nasingpet tong obeng. Ay na, dito sakit ti gasgasat mo. Malas mo isagani. Gasgasat ko nanang. So nga anusan nyo. Ay, siyak ti inana, siyak pe ti lula na. Nantong arti awag na kada kayo, no? Amunat sao. Nangla. Anang nangla? Nanang kendula. Nangla. Dito mag-ayong at nanang. Ito nangla.
Nangla, kung nanon to kanya, impas nga lula, kuno nanang. Manong nemi sa anak ko nga nag-enroll. Sayang kumamat ang diyan ka mo, takas lawanin ti interes ko. Awang matin ti komunikasyon mi, kinilayla manong nemi. In concentrate kon, iti nagkalap. Ti bye-bye manong nemi, pamataudan, iti ornongag para ti masakbayan ti anak ko nga ni Maika. Uno Mika. Ni Juju manong nemi nga kaduang kalkalap, kunana kanyak, bagpagang ka, tadan putot mo. Nga maumat asawam. Di ka mailiw ka ni Laila? Gagangay mailiw ak eh. Numapana kita yanda. Baka saan ako na kaya? Baka adan sa bali. Ay kunak tupay ngamin kang kaidi sa gani eh. Saan kang seryoso ka na nga babae kunak kang kadi, ba? Gabuta, nasut agbaling nga asawam, baka maluglog itan talulunam. O nga rod. Sa nga virginity niya, tinagkikomala. Sa nga rod. Kinapudno na, hindi ko mamikat may kaduwa ragrigan na. No saan ka nagpakpakasi kang kuhana. Ni kari ni Mika ang biyag dito'y lobong sa gani. Iso nga taripaton, ilalaam. Pakalaglag ipak kinilayla. Nabintas to ni Mika kasi iti inana. Ngayon saan itong agbali na kasi iti inana at ugali ka naramid na. Manong nemi dumakdakkel ni Maika adadamat nga may iliwan kan kastamat kan maragragsakan ni Nanang nung pay medyo makulit. Ngayon saan na marigatan ni Nanang ang mga iwan kan mga ayam kan kuhana. Na naruna kanyak manong nemi na masango. Wen, iruwar ko isuna, nga makaslamapan ko ipalastog, kalagay ti karoba. Ay sa gani, nagpintas na ti anak mo putod mo. Ngayon sa dinutayan ti inana. O hanin, nabay nalatain niya na akin ngayon bati. Diyan ka mo sa dinutayan na. Saan to nga tan ngagsubli ni Laila? Jakla mo Ay, makagsublin tumit lang. Kahit di kastakit agkasar kayo, kahit daki tumala tagasawa. Kaslasaan ko kahit nga asawain na. Katanya ko mga rod. Baka no daman sa bali nga lalaki ti biyag na ita. Manong nemi dua, may sa dua talon titawan ni Mika. Rumigrikat maten manong nemi, ti makalapan. Tumadado, ti kalap. Matigada nga mi, nagdantanamita manong nemi, ti bugyawan da, ti ikan, iti asidag. No saan kan gumadayo, awanin. Ada na singasing ni Juju manong nemi nga ramidan mi. Artificial reef ko na. No adarama ti karayan, masapul mat maramaanan maikan matirama ti baybay. Nga pagapunan di ikan. Di ba ti sapulan ti ikan. Di ikam ti pagapunan da tapno ti kastakat idjay mo danunan ti ikan. Pangalan ta nga ti gatang ta. Iti artificial reef ako na. Ada kaming gayam ko dyan. Kabugaw. Sut nakaamo kay. Kat. Ada 50,000 mo, mabalinan. Pangrugyan. Pangalan daw 50,000. Di umutang ta. Pangutangan ta. Kat ni Tata Monching nagpapautang. 10% na ang kritikas na. Interes na. Mabayadan na ka ta? Swerte Sogal tibiyag nga Tapos tatalagay mo 50,000 sa tama pa rin impusta. Nung mga bakta, di doble. Nagkuyog kam nga rood manong nemi kini Juju nga napanit ibalay da Tata Monching. Tara na yung magabigat yaw. Ay! Sikay tayo ni Juju. Wala ta. Sumat ni Sagani. Ni Saganing daputot ng maunang sawa na. Amo yung kain tata nalisto kang kuwaras ti damag dito lugar tayo isa gani. Manong nemi natalyaw ko ti anak ni Tata Monching. Abay, kursunadam ni Lorna. Natalyaw ko lang nan tata. Ay, maestra ni Lorna. Nagkakaradwaran kayo dito elementarya sa kani. Ay, huwag gahay mo niya. Dali, mas nga tawanin nga magsusuro.
O may sa katawa rin may susuro. Oo. Ni Lord na tanan tayo uno siya. Na kayo data. Mangibagahan ko ti kwartayo. Puunan mi ko mga agkalap. Masigurado yung mabayadan nyo. Kat no, asami nga mabayadan na kat may karid sa balay yun. Ano nga man timan pala nyo kapag kalap. Inawlawag mi manong name kat nagtungtong ed tilakay. Sige, magigasang-gasa na. Kat numayat, kat napautangan kayo tumanin. Nasyat mananak ko ta, makapanunod kayo kadagita nga hasta nga innovation ti panagkalap. Nang ted manong name kat inggasang-gasap mi. Wen, naggatang kami kadagiti materialan sa tapno kastakat bunagan mi nga mapan itapog iti kasidgan nga paset iti barangay mi manong name tapno mabantayan mi. Dagiti guma manong name nga pinagtutuon mi tapno di kastakat adda araken dagiti ikan no pagtaudan dagiti tirem kanda dumapay nga mabaling nga araken dagiti ikan. Amo ni Juju anong name iti aranamidan na tadda kanumaten nakita na dinapanan na ako nana. Pakabulan lang tinapalabas manong name edi mapaminsarong karan ti Rama. Nakaatim parakam ngagpadpada manong name kini Juju. Edi tumaod kami. Napakitam. Naklaseng ikan dagijay. Baka ikan itilansan. Sila red fish. Nangina ti red fish. Tigiti maya-maya. Ano ataramidan ta? Bungbungan ta? Nagloko ko na may bungbungan. Ano karod? Palawlawan ta sigay. Tilawlaw na. Kalpasan na. Abugan ta idatap no. Mapanda iti sigay. Manong nemi damo pa nagkalap mi makabulan sakbangin na. Inaramid mi ta kunad ng artificial reef. Ato na ginagsidsidaw manong nemi, idi isang ladmi. Hey, nagkalapon nyo ka na kita, nakadayo kayo. As daglat ikan, o mas dagti ikan no talaga nga darso, tapno mas dagdaw. Kinon ko nami manong nemi. Hindi dahit lang inaramid mi kini Juju manong nemi, ado dagiti mas daaw, tas alangin may maysa, nga rama, timpakat mi. Ta nakabayad kami mat nga dagos manong nemi kin tatamunsing. Naka-asosyo pa yan ni Tata Munsing manong name. Nakisosyo pa yan kada kami. Ti makadakas, rumaot natin manong name, dagiti na dumapay, nga mangalap isabali pa nga lugar, wano ili. Hindi bungbungan damatan. So, tinaramid min manong name, gorjado. O, ang pulos ti pasidgan mi. Nagipagpalap ka nakipagdagikupayan manong name dagiti barangay officials mi tapos nagastakan adarason nga iura isuda kat makipagparit. Awanin ti pasid ganda nga sabali nga mangalap nga gaputi sabali nga ili manong name. Saan nga napuputan ti panaglabas ti panawen gapo iti dayto nga panagkalap mi manong name napapintas ko ti balay mi. Kananda ornong ko iti bangko. Nadanak tinayo na bangka di motor manong name. Kat ko na kanyak ni nanang, anak ko, itan, mabalim mong asawa. Yung paslawon sa amat yung tirantam. Busy ka mitlaon na yung tibay-bay. Oras lang ka mo pa nagkalap ka wanawan ka, wanawan taglawlaw. Tapno lang mabantayan nyo na itaramayo. Agsapsapolin ni Mika tinanang na. Kada kayo, di ba? Nanglat, awag na kada kayo. Saan ka no? Nga siyak, gabutalulo anak ka no lang. Ay, kung gayam, into nagbasa ti anak mo. Pagbasa na ka di. Katadan sa amin, dayker ko dito, dayker center. Ag-nursery diyan, ag-kinder. Agit, mabanto ag elementarya at eskwela ti barangay tayo. Ninanang manong nemi, ti kang runa nga asikaso latake ni Mika. Dan masangok mat isuna manong nemi aywana kay ayam ko. Nakadado digit sa ludsud na sa tinno kano tayan ti inana. Ado kanon manon nemi ang maging magbaga. Putno ka di. Tay. Tiana.
Ngayon pultit na kano lang ni nanay ko dito sa pinanawan. Sino mga magbagatikas na? Nilolam? Saan? Ado, di kita chismosa dito. Lugar tayo. Di mo lang dapat pa dyan, Ida. Sa din nung amin tayo tinanang ko. Tay. Anak, mamom to. May iliw ka ti adanarang na? Ada mama na? Ada mami na? Kanya, mapapalak ka dahil kiti padak ng kayayam ko. Bayam, desa pulang ka. Saan nga napupuutan di pa naglamas di pa nawen manon nemi adda ni ti grade 1 ni Mika. Kadit na minsan manon nemi nga masakit ni nanang. Ay, sika di mapamangitulog ti anak mo, nagbasa, madibagbagik. Unang kay kadik kalap. Mabaling ko ba't nga baon ng lata di rekado amin ng api kadik. Madingar ti bagbagik. Yung kay tulnog ni Mika di eskwela. Manong naming tulnog ko nga rod ni Mika. Nakiktutak. Hi, good morning. Good morning, Isagani. Apay ni nanang mo? Masakit. Iso nga sakti nang itulod ka ni Mika. Sige kain di maestrana. Uwain, isak di maestrana. Anong nusang tanak ko Baka naloko. Lorna. Maano sak. Magustak tubing eh. Kaya nasagmad man ni Mika. Nakasaysayat ni Ma'am Kanyak. Tang. Nasiyat no kasta. Nasingpit ka siguro. Kaya nalaing pa anak mo. Baka imala iti inana. Nalaing ka diti inana. Diyan ka mong nalaing. Di ka man nagkaskwalaan ni di. Baka sika. Nalaing ka. Amat unay. Bantayan. Sige. Kinunak manong naming yung saang nga ti anak ko tikit kita no dikat ni Lorna. Ada nga itong boyfriend nan. Hindi pa lang manong naming ang damat ka nagkurso na dak ni Lorna ang mabainak nangurunak at maisan nga maestra. Kitsak nga eh. Nagtalinaed nga siman. Iti bye-bye. Manong nemi ti may nga sardam sang ko napupuutan ti nagrubuan. Tama naman. Dinamag ni nanang. Hindi ako magpasyar na. Sino ti pasyarim sa lugar tayo? Ni Lorna. Ni Lorna nga anak ni Muncheng. Ni Lorna nga maestra ti anak mo. O nanang. Diyos sapo ya. Kaya't nakakata ni Lorna. Ano kita agar-aram kang kuhanak. Tapi maestro nga pada na nga mga sursuro nga agar-aram. Apa yung muyo? Kahit may umat ka. Bambantayak nga ron ta anak mo no. At eskwela. Kahit ada umay magpaspasir kung kuhanak. Pada na nga mga sursuro. Kita magkuha ka na pa engineer nga magpaspasir kang kuhanak. Iso nga panagkunak anak ko. Nilaag di klase nilaag ti mabaling nga armay mo no manubyam. Ay kunada nga lalakain. Nimot nanang. Inat pa nang ipag-arupyo kanya kay. Nagwapo ak mo ta. Apigsama ti seksapil ko. Amay ko ma. Anyat amoy baka syakti kayat ni Lorna. Ay apo. No syakti babae agad pag-anano ka kuma. Nga adan putot mo. Jesus apo isagana ya. Say-sayang ng laang. Dito pa nagrubat mo. Ni nanang madiyo ka di kayat nga manugangin ni Lorna. Nasi at una ano kayat na ka. Ang kayat na ka nga na. Di tata munching manong nemi tinanginukat itiri daw nga tinugtog ko na magarabiyo tata. Hey, sagana eh. Awan sa amin nagtulagan ta nga panagsarita yata. Eh, di ba, inton pa lang umay nga Domingo ti meeting tayo.
Nga agtagikuha ka na iti artificial rip, iti bye-bye. Hamat nga may panggap iti panagkalap ti yung mayak dito tatay. Ay, ano ka ron? Biyernes ita. Awang klase ni bigat. Kumay kumang pasyari ni maestra. Ah! Ang natakunam. Di tatamet. Sana ka di ikar ka di. Baling nga manugang yun. Ay, nakita. Sana kang pilpili ang saan nga siyak ng desisyon. Ay, nagat pampanaw ita ni Engineer Bernard. Engineer Bernard? Uwan. May sa ganda iti agar-aram kayong kuana. Alakit sumur ka nga barok. Karantegam tabaruka. Barong na daputot. Pati ni Lorna manunemi kat mas daaw. Idi ta rumuan iti silad na kat nagtugawan manunemi iti sangop. Good evening, maestra. Ay, Lorna. Ada kan ti problema ni Mika? Iso nga Mika? Isa gani? Nga ti problema ni Mika eh. Problema na. Ngayon siya tada problema na. Ano problema? Dati puso. Agayat kan ka. Isa gani. Barbareng na may kari. Itikas kanyak. Nga padam nga tagaigid ti baybay. Nga mangalap lang. Ang at makalapang mi kadata papang mo. Gabot na nakam ti kakadwa amin kada iti artificial rib nga naipakan iti lugar tayo. Abay man nga nagsanay ka. Nakaado kayo eh. Kapampanaw kayo ni Engineer Bernard. May napot pinasyar. Ken baka madamdama umamit ni Sendong. Sus Sendong. Ito pata ka mga susuro at elementarya. Tisko at lugar tayo. Ay, na Maestro Sendong. Ken nakatado na kita chat iti cellphone ko. Anda pa balikbayan. Balikbayan? Taga-kabag ni bang barangay? Bakasyon iti mabiit eh. O may nakano asawain. Ano na nga na makamamok? Ni Sebio? Ani mang Sebio? Di ba nasawanan? Deportar na kano? Kaya na siya ta. Makapangkaw ito ka sa Hawaii nung kasawa kay ni Sebio. Di kat kahit nasawan. Arig na sangko pa yung nabagat pa na kahit kong napahayakon. Kahit ko lahat makigasang kasat. Tatibiyag kinayat kat pa nakigasang kasat. I love you, Lorna. Nasiyat na may bagakon. Ore mapayag tumadlang. Sana kang rutin nga baybayag. Ito ano man panagsublim. Mabaling ka din nagsubli akto pa'y. Dakan ka nagsubli ka. Siguro, nagsubli akto lang nito. Ada ka sa pula kinitatang mo, ni papang mo. Ken, anate ko na kon. Umayag to lang umatendar nung kasar kayo kini Sebio. Abe ko na magkasar kami kini balikbayan sa Sebio. Ni nga engineer, o ni padang ng maestro. Sige na kon. Sige. Entulog na manong nemi aking kana itiri daw. Sakbay nga rimuarak, tinalyaw kisona. Miat matak ti pakabuklan ti rupa na manong nemi. Lorna, idaw-dawat ko itiragsak mo. Kasta hakmat sa gani. Pakumusta anak to kin Maika, uno ni Mika. Ito lunes man ang kita kami. Sige. Good night.
Dinagas ko ni Jojo manunemi, ang pagayam nakaturog. Nagkapuya. Kamang gumatang ti Jean. Tuminom taman. Kano pa nga mo tuminom? Hindi na kakasi kami nga mang pilpil kang kauminom. Nung astang agbi-meeting tayo, malpas ti meeting nga, nagiinom tayo. Napilit ko manong name ni Jojo. Imbaga kinkuha na ti problema. Ako naman siya nagkursunada ako matang mapayak laing. Kasi ka, di ka malamang asawan. Muno na ka pa lang sakto, sumarunong ang asawa. Ano nga rin di ornong mo no. O mati asawa kong pangipayam. Kasi ka nga kaya napyakan niya, naputot ko. Sige nga rin. Dumteng tulad na ti babae para kanya pare. Kasi ka nga ni Lorna. Amom, idudumting ni Laylay ti biyag ko kaslam. Sana ka seryoso. Tamo kini nga talagang hangag pa o relasyon mi. Ang angaw lang. Kan kabuta talaga nga kursunadak ti baginan. Ita lang nga gayatak ni Lorna. Nakado, digiti karibal mo. Pari sa gani. Imposible unay no sikat kayat na. Ngayon nung pagkarigan ta, o sara na ti puso na kat ada pa naggayat. Nakan ka? Nakat nag-asat ka launa ya. Agbaling nga katughangam nila kay Munching. Manong nemi saan ka talaga nagsusubli ni Balay da Lorna. Ngam no kumusta nga sumangpet dananang kaduanan ni Mika, manong nemi kang kanayon nga magbaga ni Mika. Tay, kumusta ka kano ko na ni ma'am? Nanat ko na. Kumusta mo ni tatay mo ko na. So nga, kumusta ka kano? Anay bagbagan nga mailiw kanya ka makakita? Sinamit ni bagbaga. Basta, kaya't na kano, kumusta ka kano ko na. Tay? Kaya't ko, ni ma'am, isuti at balingananan ko. Yung bagam ko maging kuha na. Yung bagbagak mo na ko ha. Kahit anak ko na. Kasano ko mangarot kahit di matagsubsublin ni tatay mo di balay ko na. Pasyaram ka nung amin. Kunana tikas na ka. Tuhin. Baka ulbud ka lang lukot at nulaing kahit mga mapanang. Tahan, saan na kang ulbud tayo? Uri tamakin mo kini Lola. Irida kaming kininanang tinagsarita manong nemi o ay pati siya. Kita damdamagin na ka. Kita ano kunayo man? Nagagat nga dalata ti baybay ko nakata. Nangarod. No saan nyo nga kalapan ti ramayo kita. Ayawanan nyo mo lata palpalawlawan tap naawan ti agbongbong sadyay. Saan yun tumanin kalapan ito madanunan ti aldaw nga panagkalap yo. Di isun tumanin ti panaglako yo. Pagbibingayan nyo kadagiti kakadwayo. Kulak Imbagak ba nga, adaornong mo iti bangko, isagsaganam, o nyaman ti pag-isagsaganaam. Kunana pa ay, mabalim mo kanong ituloy ti panagbasam. Sayang, ti may sapay nga tawon kuma. Isumat ng tagnan. Taka, siyempre, oray saan lang may sa katawan. Kabaylak ba na pagbasahan di bagik? Kita, tonanungarad. Ito pa naglulukat ti klase, so pa nagsubli ti eskwela. Ay, baka sinara kayo tumanang gada dyan nga Layla, ha? Inanang met. Baka kit nang sumit lang tagbaling asawam. Ay, nagbambawi ka lang no na dyan klase ng babae ti. Ngayon so tipod nung ina ni Mika. Ikit ore bampay. Isong agbaasa ka, tapno maikari ka. Kini Lorna. Kasta nga ron tinaramid ko anong name balbali nga nagenrola. Wine. Kadidimay sa nga nabi, pinasyar ko manan manong name ni Lorna. Oy! Sige kaya, misagani. Sumra ka. Ibang man taon tinaranak.
At mo na. Huwag gayam, kumusta ni Sabio? Nagawid hindi nga agpaiso. Ket, saan mo da siya di may na inasawa? At naman sa bali, loko na ijay. Baka mo't nyo pinaay mo. Ni-engineer ka ron. Ni-engineer. Ano na, doon sa baling girlfriend na. Apa kami pinaay mo. Ni nga ron maestro, sandong. Isa gani, kumusta ka ito nagbasam? Baglagi din ta. Napanunot ko madlang din nagsublit eskwela. Baka dan tumanin sa bali nga babaeng iyawid mo dito lugar tayo. Agas ti pa nang iyawid mo, hindi ka ni at naganan. Tayo mother ni Mika. Laila. Baka tama ti mo sama. Si kantot iyawid ko di balay. Ito na makapagturposan. May kariakton ken ka, gabutan. Agturposak dumatan ti college. Baka no, makasakayak to niti barko sa alang nga bangka di motor. Iti pagsakayak. No, may sakton nga marine engineer. Isa gani. Nga manad na nga, napas na kakbasan no, di inspirasyon ko. No, danam namak ka. I love you, Lord. Iniggamak tidakulap na manunemi san namat nga katidakulap ko. Nga nangiggam tidakulap na. Pinisal ko. Taimak. Naglamuyot. Sinalalamuyot. Si Imak? O ni Laila? Saan ko hinayat ni Laila? Mawali siguro nag-interes sa klan jay pagina. Awan sa bali nga nakariknak ti ayat na sana siya. I love you so much, Lord. Manong name sa ang kulangan ng igaman ti dakulap na dukit ginuyod ko pa yan titakyag na. Tapno maarakop ko iso na. Napaarakop ko mahit manong name. Isa gani. I love you. I love you too, Sagani. Adadan ti irot ti rakop ko ken kuha naman nun name. Idi aklunan nak ni Lola. Kaslakla, nangabakan iti sweepstake kuno. Jackpot iti luto ti pangyarigak man nun name. Gasen, nobya ko di may nga maestra. Nga do di kita agpanpantasya mat ken kuha nangangaraan. Nangaroon na lang aroda man nun name. Idi maramanak. Dagiti na samit nga bibig na. Iti napahot naman naglanang dagiti bibig mi manong na yung sumot lahing manong na iti rimukat. Sagani. I'm sorry. Oh, it's okay. Ora siya kat maaros matriknak. Gabuto talaga tariknam kinriknak katagpadpada. At kasartan. Oh, kasartan. Agturpos ka pa ay. Barbari nga. Ano nga barbari? Aramidem. Tapos na kastakit. Napimpinas mo lang. No, talaga nga sikatin ni Kari para kanya. Di mo lang mo. Abay. Nagsakit tinagam ko. Hindi magisangpad ka. Hindi mabay. Hindi malayo. Keras na kinala. Inor-oray na. Tanong ko masangka na uray. Hindi ko ma-engineer sinong batak. Yung maglakid din ta na oray kayo sa kani. Siyak siguro tinaikari. Siya ken siyak tinaikari. Kaya na minsan pa manong name yung naging narakop kami, naging nadagayam nagsisiin nila kay Bunchin. Parana. Tata, naipagarabiyo. Ay, kita doon sa meeting tayo bigat na masapa, baka mapuyatan kayo sa gani. Oo, tata, ito na bigat, dahan na meeting tayo. Kinanapat insong bat manon nimi. Monthly kami nga meeting mi, kadagiti aking kukwa, da kaming king kuka kadagiti artificial rip. Nakaro din. Na minsan pa manon nimi, dadan iti ridaw, da kami iti ridaw, iti may katlogon daw, nga naging narakop, ka naglanang digidi.
Kat nakaragragsakak man nung name nga di magasi ti balay da Juju. Juju! Ay, ano man hindi ito. Gin man ti masapol man. Anen. Nas, nobya ko ni Lorna. Ay! Imposible ano. Ada Hawaiano nga mga asawa kin ko awan sa balik ng asawa na kano. Kan saan ko lang ang basta na nobyo. Nabuya na kami ni Tata Munching ko na. Kahit mo saon. Nakarakok ka na bisito mo. Una, saan nga virgin digiti lips ni Maester Lorna. Gabutan na raman ako. Araman ng tamamet. Ti bibig na. Logo ka. Kasano ko ma? Logo, baklakan sa Met pare si Kamot. Manong name ang dadamanan ng nagagatak nagbasa kan kastamaten mga sikaso ti panagkalap mi. Kat tatang payen ti awag ko kay ni Tata Munching. Manong name. No kasta nga salita kami. Naging ka manong name dito tani ko nagturpos ti kadag dito eskwela. Nakigtutak. Edita. Hey! Isa gani? Laila? Kumusta? Nagsupli ka kaya di eskwela. Nanda niya ako naggraduar. Naggraduar ako. Katsi ka? Oh, kapag Japan? Nag-Japayoki ka? Nagkasawak pa yun na ti hapon. Hindi makadakis. Alisto mo nga na-atake. Balo ka? So yung pagbanta nakita ka, kumusta di anak ta? Ni Mika. Ni Mika. Para grade 3 nan. Oh, kita makadlangay ha. Di nabubuutan. Mailiwag di lugaryo. Na naroon ka dagiti na ibas ng ekan. O maikton Sabado ha. Siyempre madanong ka dyan. Laila. Abay. Mailiwag iti anak ta. Diyak matgarod ibaga manunemi nga saan. Gapatatakarbagan na kinimika. When? Dimtagan nga ro dito ibalay manunemi nga nadlaw ni nanang ti problema. At sa akin din, at sang pat mga problema manipod sa dilawag, Sa gani, basta biyernes ka nagawid ka, di ba? Nanan, kumusta ni Mika? Lipas milona ito nga. Nag-review, kaya ayaman naman na gadget na. Basta lagi di balpas ka makapag-review. Nanang, nagkita kami ka ni Laila. Anak! Kahit, umay ka na dito yung tumbigan. Kahit nakano makita ni Mika. Kumusta isuwan? Ada asawa na. Nakiasawa ka no ti hapon. Hindi na pa ni Japan. Ngayon na-atake ka no. So nga balo isuna. Kahit anat lang halait, napintas lata. Rubeng launa yan, may nakitaan ti inana. Ay, anak na ko. Hindi nagsalita kami ti anak ko. Anong name? Mika? Tay, awan ti pagdanagan. Nag-review ako. Kinanulungan at ni Lola. Sa pulim ti puno ay nam, di ba? Ni Laila? Man, Laila at nagan na. Umay ka na itong tumikat dito. Ha? Oh. Saan ka kading excited kung makikita kinini? Tipod nung inam? Kasano kayo ngarutin kini maestra? Oo, kit umay nakalakitain. Daki kimit lang tagasawa kin, tipod nung mother ko. Anak, I'm sorry. Yan saan ko nga etan ti inam. Ni maestram ti patpatit ko.
Napatpatig ka di mestra. O maestrak, nagmestrak. Ng tipod nung inak. Tay. Nga salud sudeta. Sige, hingga maturugan. Sa pandot ka rin, baka masapang nga dumteng tipod nung inam. Karedi nga rabi manong nemi sa anggo pinasyara ni Lorna. Ngam napanak iti balay da Jujo. Nang itugot akong ti mainom. Si kakaraw din di baka matipulutan. Pag isuunay. Anda sa amin nga nasagid nga tinunok nga ikandida. Ikan, igit na di bay-bay, pulutan ta ikan. Kita nga sa mga sayamat nga ikan, ay sulat na mabaling ko pulutan dito. Abi nga saan ka na pa ni balay da Lorna. Basta kasto yung alda o rabi, brabi di biyernes, kumapangka. Yung problema kay. Nga man yung problema. Sikan tumalangin itong mga asawa keng kuha na. Sino? Krosonada mo di ba? Sino? Ni Layla. Sino ko ma? In istorya ka ni Jojo tinapasamak manong nemi. Kahit mo asawain, di mo kayat nga asawain ti ina, ti anak mo. Nukas pagarigan, takayat ni Layla at magsinubyanan keng ka. Damatan sa baling patpatik ko eh. Amom deta. So ang gundawin mo ton. Ba't kayat ba't na nagpapasam kalpasan na sublat mo kanyak. Salang deta. Ada pa yung nasawa na ng hapon. Iso na laing tanatay. Na atake. Balo iso na ni Layla. Ganyan amom baka ada natawid na ka na di asawa ng Japanese. O di baknang kan. Baka makapangabat sa Japan. O. Tila magbagam. Ito itong mag-asawak doon, Lord. Naasawak tumatin ni Layla. Kasano nga roden, no? Ti asawak to ni Layla. Kat umentukin ka. Kat kalunem. Saan kung tumot nga ramidan matendeta asikawan. Manong nemi insang naganaan ni Jojo. Ti panang iyumay ni Layla. Kapaparbahon manong nemi nga napan nagkalap. Kapag isuma na sumangpit ni Layla, manong nemi tumakdang ni Jojo. Uwan, kinamakam ni Layla, ti pambigat, manong nemi, kat tinulungan na pa yan ni Nanang nga nangisagana ka nagitiikan nga, nakalapan na manong nemi, isagot na kano, kani Layla. Naging narakop na kita gina, manong nemi. Ngayon madlaw ko, kaslagal alanganin ti uping, Kasto ko na matiragsak ni Layla ng nemi. Sikatino na nga anak ko. Kahit mong sawan, at anak mong sabali, napututan at mutlahan nga. Ni Japanese nga asawa. Mano, may isa lang. Lalaki. Nakasingsinggit ti matana ka ng tapon nga ron. Kapsat ni Mika. Ito may minsan, ipaser kong tuntoy. Kumusta anak? Sapsapulin na kidi? Sinalsudot ko deta kinitay. Namok pa yung Layla't nakan mo. Ay, sakbang nga malipata ka doon sa rabok para keng ka. Parang numan na, hindi kito ginatang kong arwatem. Kasi pa, nangina na ito eh. Makita kita akong kwentas mo. Anta kwentas na, ngam saan ako susaren? Sala usaren na pasken. Ay, ngam na balbal na ito eh. Isuot ko keng kanak ha. Abo, ada dantuan nga pimpitas natin. Selfie ta karon. Picture. Oh, i-video ka. Edi naisinak ni Mika manon ni Mika kinasarita. Anak. Api kas medyo saan ka naragsak kada ni nanay mo? Kisla, saan ko mat nga nanay suna? Api ko nang nga saan? Kaiso nga talaga. Hindi mo madlaw? Picture mo yung cellphone mo. Kakaingas mo, diba? Napindas si Suna, napindas kamit. Napimpindas ni Ma'am Lorna. Saan mo takastahan na? Kahit mo sawin, tay, agasawa ka kini nanay ko. Balo mat isuna, agasawa kayo. Sino kay kahit mo? Ni nanay mo? Uno ni Mestram?
Sino? Hmm. Oh, pwede ka makasungbat. Kahit ko ni Mestrak, oh. O, sa ang sutupod nung nanay mo? Ni nanay mo at nanay mo? Basta tiyak kayat. Anak, isot ni nanay mo. Isot nanginaw kang ka, nangipas ngay kang ka. O naman, isot nanginaw, nangipas kang kanyak. Awamat idi, tinaginimit lola, tinang tagibi kanyak. Isot ko na anak. Angem, ayat yung latay suna. Ayat ni suna, tinanay ko. Angem, saan ko ayat ngagbaling isot asawa? Saan na nga sinong kumarot? Siyempre ni Ma'am Lorna. Nobya mat. Hala ka. Numaamon ni Ma'am nga si mangpat dito ni nanay ko. Baka ala, baka isi na nakatay. Mang ko kaya't nagsina kayo. Kaya't kung isot asawaim na, taay, kaya't ang ninanay at asawaim. Di manon nga talaga, manon nemi kini Lorna. Di kaadda ni Laila dito'y balay. Ta tinawagan na. Nagring ti cellphone ko. Isot tumawag. Hello, Lorna. Oy, kumusta ka di Laila? Imay dito eh. Nagkita kami di Kalman. Ibaga na nga umay. So ngimay, isumot lang ang kanauray darabi. Orurayan ka darabi nga pasyaran nak. Engineer. Yung saan ka nauray gayam, ta nagsublin ni Laila. It's okay. Nagdakal ti karbangan na kinimika. Okay lang. Sige. Kahit ko lang ang mamuhan nga si kamit lang tagapon ng ada talaga datin Laila. Sige na. Gura ka, Lorna. Abay kasla na. Kagura na ka di. Ano ka maturumbi ng panggurakan ka. Gabato sa anak ni may drabi. Kang kanayon met, nga arabay ti biyernes kumay ka. Kung saan ka na uray, kapatid damat kaya mo Layla. Sige, bye. Hello, Lorna. Hey. Napana kiti balay damis mo manunemi di day dimitlayan nga kanito. Saan ako nagpakada kini nanang manunemi. Nang naroon nga dyan nagpakada kini Layla. Ni tata munching manunemi taday tisamo di balay da. Tatang. Ay abay. Ay isa gani. Hindi ko maestra. Bigat naman tinagpasyar. Rabi ko Dala ka mga iba kagkuha ng importante. Agad sa marang kaduanong ka. Lora, dali sa gali. Dali sa dito kwartuna. Tugtugan mo siya tagtugtugin na kwartuna. Lorna, agsarita ta please. Nilukat na matlang tirida ako ano na yun. Iti pa nang ilukat na inarakop ko iso na. Agikis ka na. Sige, agikis ka. Apay ka nakupin na saan ka lang basta nakupin? Sorry na sa anak man in may darabi. Saan ka naarakop ka na bisito darabi. So kay tata. Gaputan da sa bali nga binisito mo darabi. Awat. Init ay sumangpat ni Layla. Saan ko nga ayayatin ni Layla? Sikat iba't patag ko. Iman na sinarong karante anak na. Ada karbanan na. Sa gani, nagbabawi no aping hinaklot ka. Apin ko mga babawi ka. Nakalaglaglagak. Apay, apin kami sigat kayat ka. Kayat ko, kat adalang ardun putot mo. No kumata, babae ka, disgrasyada. Ngayon gabot na lalaki ka, disgrasyado. Ngayon oray man pa'y mamisang pulak nga disgrasyado. No talagang ipatpatik na. Awan sa bagay ipatpatik ko na sa nga si Kamestra. I love you so much. Nakayat mo. Oreta, dito ni tatang mo, pagsalitan at kasaratan. Pagayat.
Dito yak nga rod, siya kagawawi di balay. Nagigaka pumano ni Layla. Kaya numayin dumanon dito numaan mo na dahat to Hindi mo kaya ti makipinangit kang kuhan. Oo, siya ti makipangpangit ka dito klase ng babae. Api ko makapangit ko. Itid ka kang kuhan na. Sikat kayat ko, sweetheart. Iso nga dito yak, gawit kan. Kababay mo, di ina, ti anak mo. Nusa mo sa ngilyan. Ora tadamat ni Jojo. Sabi ni Jojo. Krusunada ni Layla. Iso ti adon niya balay. Iso mga sasikaso kini Layla. Loko ka. Ipapusoy mo tagayin mo. Nalpasam. Iso dagkin na awatan. Pagkat nga saanin. Iso nga dito ayak. Dito ayak mangal daw. Kan mabalin na sa mga nitan. Sila ibagbagam. Sorry tani silat mo. Nagloko. Lan. Isa gani Diyak kayat. Kayat ko. Pidgin na to yung datag mo ti sangwanan ti altar. Sige. Saan ka nag-ibig mo kini Layla? Madalayang panagamak ko. Anyat amok. Baka masulisog ka manen. Kit masigug ka manen. Kakaasak to lang masaksaktan. Tapos na insangpet mo isunag at nasaktanak. Gawa takaras na kayo, di ba? Ano bale? Sikakin siya malat kagas at sweetheart. Nagamit akmat lahing manong nemi. Tatalagang isot nagtulagan mi kini Lorna. Uy! Napanam! Dala na pa nakbiit. Aon pagdanagam at damat ni Jojo. Loko nga Jojo. Apay, armon nakit din. Kasi pati so na ako, asawa na. Di ba kaya? Sika nga ro din. Dahil niya tirantam kami. Kit, sarumbing ko na nga, sika kin siya, gabot adanak ta. I'm sorry, Layla. Gabot adalornam. Da kami kinilor na tayo kari. Sa bagay, ikarig kumamat ng agsingsing petakeng ka. Wari man ikarim, may ikarim nga ta? Matungpal mo nga ta? Ni Jojo kayat mo? Kayat. Abang hindi mo kayat. Basta. Nasingpit mo ta, guwapa mo ta. Basta ang kuha kayat. Sikat kayat ko ng kapot adalor nam, mabaling ko. Umakulat ta sarsarong ka ng anak ko, ha? Yes, ada ka rin yung kuha na. Sinudsud mo ka din iti anak ta, no kayat na ka? Hangaron. Maestra kayat na. Sorry, Aros, taman. Siguro ka talagang saang si kakinsiyak tinaykari, isagani. And congratulations ka na kayo kini Lorna. Ito nag-asawa kayo, ayon na to Oo, imbitaran na kanto. Edi aktor pusak manong nemi, basta ko nito nagsak ni nanang siyempre. Kanilag paalaak, ito'y lugar mi, imay matendar ni Layla. Ito nagpaalak iti kabigatan na manong nemi, nagpadaya kami ti ikid di baybay. Tadag iti nakalapan mi, iti dayta nga aldaw manong nemi, kadag iti ramami. Iso, tinagtutulagan mi, maipasango amin. Matanda naman siyempre ni Lorna. Kat nagsarita na ni Layla. Hay, maestra. Mabaling ka dito makigayim ka. Kahit ka nga friend. Tayo doon no, aganak kay kinisagani, siya to ti, mga anak ti bunyag, ti anak yu. Sige, basta akong sa baling panggap mo, takba din itong asawa. So, no problem. Kumusta kayo ni Jojo? Alam ni Jojo kan talaga kanya. I'm sorry. Ito sa baling ang boyfriend ko. Sino? Basta. Hindi kasarita ko ni Jojo manong name. Sorry pare, nakakayat Oo nga ron. Manangaro din. Hindi na kaya. Nakita mo maraming ko, kayat ko pa Mga sanga mapagtalkan Sa bagay. Sanga na ikaring para kang pare. Sumapol kang tulat sa baling. Tagasawa kang tumutenta Ita nagturpo sa kon,
talaga sumarunong ti kasar. Manong nemi, iti pangababaan, iti pakasaritaag. Nerwar ko, iti board ko, manong nemi, nagkalaysa kami kani Lorna. Imatan ng Lorna, manong nemi, iti anak mi, iti sumakayak iti barko. Wain manong nemi. Talo nga tawen ko iti barko, manong nemi, ngayon bag na komunikasyon mi, nagtuloy ta komunikasyon mi ti asawa, kanta anak ko nga ni Mika. Talo nga tawen manong nemi, nga arir na napanak nagtrabaho ti abroad. Kalbasan na, kita nagdesagak, naglanding ti barko. Kat kasta unay ti iliw ko ti asawa ko manong nemi, ken ti anak mi nga naisgani Junior. Kasta naman ti iliw ni Mika kanyak manong nemi. Yan, ay awa naman lang na ating mga Junno ka. Wala tayo. Nagganas kayan ti adading na. Nangaroon na kabailakon nga iwanan. Adagarami daktubay ti ading mo manin. Ading yung manin. Tunaw na kayo manang sumakay ti barko. Tay. 2 bulan ti bakasyon ko. Sumakay ti manin. Ni Juju manun nemi. Adamat lang ang asawa na adamatan may saputot na. Tiagdaman, nakabakasyon ako manin dito lugar mi, manong nemi, kaya dagiti artificial reef nga inrugi mi idi, manong nemi. Adon, nakadadudan, so nga bumasid mo lahat maala at adumad dagiti ramanga pagapunan. Bakit kita manong nemi, tibalay mi? Tamalaksin iti family house mi, nang ipatakdera pa, iti bukod mi nga may balay, iti asawak siyempre. Nagtulagan mi kini Lorna manong nemi, dito yung ngayon nakpanangi, salaysay kang kati pakasaritahan mi. Kata, kini daw mi, ito nga aldaw, iti pa nakaibasa na. Tara ito iti nga aldaw, manong nemi, Mayo 19, iti kaldawan, iti pa nagkalaysay mi. Adayin, nga ito yung tati wedding anniversary niya. Yung kastoymat nga lockdown, manong nemi, baka saan may puspon pa lang, ito pa nagsakay ko di barko, lockdown, kaya't nangasawan, nagiti ag-asawa, siyempre, no talagang panuwan pala at panagaramid da, ada na aramid mi. Nga daw ito itanti may upat nga anak mi, manong nemi, kaniya, may 3 nga anak. At sa bali ni Mika, bali may kapat nga putot ko, talumatan, may 3 ton na ang putot ko kini Lorna. Tiag imitan na itangag naman. Agyaman manong nemi, ti anus mo nga ng ornos, dito pakasalitag, ka nagyaman akmat ka nagitipada, ka nagdengeg, ka nagbuya, thank you, ka nagiti komentyo, kan sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan di biyag, dati simple lang nga pakasalitahan di biyag ko kinayat. Yung nga tinaminsan, niliw anak, yung baglakid din, ti anak, nga talagang para kanya kat adanimika. Nga kasla isot ng dimteng, nga nang lawlawagan ti panunod ko, kanang tent ng grugyan, ti swerte di biyag ko. Ito yung nga rodagyaman nga pagaya mo, is sagani.